Hello! Hello sa mga viewers! Welcome ulit sa channel natin, no? I-review natin yung mga personal na naman nabibili ko sa buhay ko. Alright! Ito naman yung review natin ngayon is yung ROG Maximus No. 7 Extreme Gaming Motherboard. Wow! Bagong labas lang ito sa market ngayong 2020. So, chayan natin. Buti nakahabol ako. Kasi nagkaubusan ito agad, guys. No? Kasi alam naman, ang ROG, mga adik sa gamers, mabilis. Okay? Medyo pricey itong board na nabili ko. Kasi nga, gusto kong mag-build ng isang gaming PC. Okay? Dahil yun ang pangarap ko nung bata ko. Bata kasi ako, wala pa ako masyadong income. Pero ngayon, kahit paano, God bless. No? Kaya, yun. Puti-uti kong binibili yung mga dream ko. Alright, so tama na ang drama. Buksan na natin ang ROG na board natin para makita nyo. Yan. Ito guys, nabuksan ko na ito ulit ha, kasi chinay ko talaga lahat. So yan, ito na. O, siyempre, alam mo naman, ang ROG na box, maganda talaga. Box pa lang. Alright, so yan. Okay, so ito yung motherboard niya. Motherboard niya sa lahat. Ayan. Okay. Ang ganda ng motherboard ng ROG. Kaya titignan natin. No? So careful lang. Baka bumagsak. Patay tayo. Ayan. Ayan. Kita niyo ba? Ayan yun. So ayan. Mamaya subukan natin i-start kung mapapa-start natin ha. Okay, yung titignan lang naman. Okay. So, ayan. Sa likod niyan. Ayan. So, ito nga guys. Tabi na natin ito. Hindi tayo masyadong sikip. Sa na may. May silang aking balloon. Okay, wait. Alright, so pasensya na, wala nang edit-edit itong mga video ko ah. Kasi gusto ko lang i-share, wala naman ako eh. Ibang gusto eh. Kundi ang i-share natin, ang i-share ang video. Yan! So kung makikita nyo dito, no, wait lang, taasan natin yung masyadong malapit. Ito nga guys, taasan natin yung video natin. Ayan, para makita nyo lalo. Yan. So alright, no? So yan. BIOS niya, meron siya, tapos yan. Lahat ng ginamit na halos lahat na USB niya is yung 3.0 lahat blue. Halos so isa na lang yung natitira. Saka yung BIOS, no? Yan. So yan, merong type C, 1, 2, 2. So, bakit dalawa yung kanyang land? So, yun. Ito pang gaming. Ito siguro normal lang. So, ito naka-Wi-Fi ready na rin. So, di ba na kailangan bumili ng adapter ng Wi-Fi? Kung wala kang Wi-Fi, kung wala kang, o malayo yung ano mo, yung router mo sa PC mo. Okay? So, yan. So, gumamit na sila ng mga gold metals. Okay? So, yan. So, ang memory nito, 4 na guys. So, okay na. Ayan. Ayan. So, ayan ang mobo niya. So, marami ka rin pwedeng ilagay na SSD or kanong ilalagay mong driver dyan. Marami. So, maraming features yan. Maraming connection na pwedeng gamitin. Alright. So, ayan. Tapag natin muna. Okay. Next ng ating video, tagalin mo na to. Ay, next video tuloy. Next na gagawin natin. Gusto natin konti. Okay. So, ano pa yung kasama sa box? Kasama sa box. Oops! Wala! So, balik na lang muna natin guys sa box. No? Baka mamaya magisgrasya pa. Hindi pa masyadong nagagamit. Hinaantay pa natin iba nating mga pyesa. Baka masira. Sayang yung pambili. Medyo mahal. Kaya mag-ingat. Okay, next. Alright, so next sa box, sa ilalim ng motherboard mismo. Ayan, magigila na ito. Sa ilalim.
So yun. Ito, meron siyang kasama na maliit na board, no? Para siyang SSD na itsura. Ito yung mga extension sa mga fan mo, kung marami kang fan at hindi na kinaya ng board mo, mga extension. Ito yung mga RGB mo, na mga, yun, may mga pailaw ilaw mo dyan sa mobo mo, sa CPU mo, ito yun. So, yan. At least may kasama na. Yung iba naman, hindi mo masyadong ginagamit ito, pero at least may kasama na in case kailangan mo sa motherboard mo. Okay? Next, cables, no? Yan. May kasama na siyang cable doon sa SSD mo. Yan. Kasama na. Saka yung mga kung ano pa to. Yan. Yung mga header mo, LED, kung gusto mo pang, kung may mga, ano ka lang, LED na mga, kung gumagamit pa ba ng, kung gagamit ka pa ba ng SSD LED, no? Ito yun, connector, kasi wala na siya doon sa mobo mo. So, yan. Ito yung adapter niya. So, mga maliliit na tools, importante yan. Okay, this cable ulit, no? Extension sa mga gusto mo ikabit dyan. Okay, next. Labas na natin lahat yan sa ibabaw. Okay, extension wire, I guess, from display port to ano to, di ko alam kung ang tawag ko to, hindi siya type C to, nakalimutan ko, yan. Yan. Extension lang yan. Okay, yung antenna. Okay, so yung extension sa RGB mo, kung may mga light ka, extension, yan. Okay, extension na naman. So, marami extension. So, ito may mga ganito pa. So, ayan, alam nyo na kung ano yan. Okay, tapos yun. Sa SSD ulit, cable wire. So, ulit, ganun na naman. Sa D-port na naman. So, marami siyang extra, no? Na pwede mong gamitin in the future. Ayan, SSD na naman. Pwede mo gamitin sa DVD. Okay, so apat yung halos binigay ng ROG. O lima. Kasi iba, doble-doble dito. Oh. So, halos lima yung binigay nila na cable. So, madami. Okay, ano to? O, extension ulit. Ayan. Ang daming binigay ng ROG, no? Dahil sa mobo na. Siyempre, kailangan magbigay siya madami. Mahal na ang kanilang product, eh. Next, dito sa kabila, sa maliit. Yan, yung mga importante to, guys, ha. Yung mga tools, no. Kahit ganyan kaliliit yan, importante yan. Mawala yan, hindi mo makakabit yan sa CPU mo. Dahil pag bumili ka ng CPU, halos walang kasamang mga bolt. Lagi nasa motherboard yan. So, yan, importante yan. So, may mga ibang sizes yan. Depende yan. So, sa sa'yo kung anong kasya doon sa pagkabit mo. Okay, next. Okay, may libre siyang fan na maliit. So, discarte mo na kung saan may lalagay yan. Okay, ito ano to? USB with utilities and driver inside. Okay, so tingnan natin. Ano ba to? Check natin, wait lang. Okay, parang may USB nga siya. Kaya magpakuha. Okay, so yan. Kaya magpakuha, guys. Wait lang, ha. Kailangan pa yata sirain yung box bago magpakuha. Okay, yan. Okay, yun. Oh, maliit lang siya, USB, no? Ang intended ng USB nito, guys, hindi to pag-save ng mga files. Okay? So, gagamitin mo to sa mga driver ng mobo. Kung kailangan mo. Nandito yung mga software. Okay, driver. So, mawala yan. Patay ka dyan pag nawala. Pero pwede naman i-download sa website nila. Kasi, syempre, ano, mag-download ka pa. So, mga maliliit na ito, mga sticker na pampadikit. Yan, mga logo na naman ng ROG, syempre. Okay. So, yung mga maliliit na tools, guys. Mga screw. Yan, ingatan nyo yan. Kasi pag nawala yan, ang hirap maghanap niyan, lalo sa ganyan kalit. Mga special tools yan, no, na hindi basa-basa nabibili sa labas. Okay, next. Sa dulo, yun, yung antenna niya. Diba, sinabi ko kanina, meron siyang ready wifi na.
So, ito yung antena niya. Ito, lagyan din sa tape. Nakikita niya. Ayun. Ayan. So, ayan, no? Oops. Ayan. Oh. Ito mo. So, may antena ka na. Ito yung stand lang ito, no? Stand pag ikakabit mo. Ayan. Ayan. So, ready wifi ka na. Hindi ka na bibili ng adapter. Panahon ko noon, bumibili pa ako ng adapter. Kasi gusto kong ayaw ko na nga ng land. Kasi nga, una-una na hassle sa ano, wiring. Okay, next. Ano to? Uy, kala ko na to cover. Of course, hindi mawawala ang kanilang thank you and manual. Ayan. Yung manual, user guide ng MOBO mo. Ayan kung paano mo gamitin. Nandito to lahat to. So, yan. Sticker. Wow. Oh, sticker. Kung gusto nyo yung sticker, ayan. Nagsawa kasi sticker ng ROG. Yan, depende sa inyo kung saan nilalagay. Ako masyali, hindi ko na ginagamit to, no. Depende lang siguro sa trip ko na. Pero hindi ko siya nilalagay basta-basta rin. Kasi una-una, para sa akin, hindi, ayaw, basta ayaw ko lang. Kayo, bahala na kayo dyan. Next. Yung manual, no. Again, yung pinaka-quick manual ng MOBO. So, yan. Nagbigay naman ng ROG niyan. Yan. Next. Okay, wait lang ha. Okay, yan. So, ito yung tools guys pala. No? Sorry, nandito pala yung ano. Kinuha ko kasi one time yung screw niya. So, ngayon, pag mag-install na kayo ng MOBO nyo, nag-worry kayo sa screw, no? May kasamang pilip pa yan. Special pa yan sa ROG. Tawa? Yan. So, yan. Ito yung extension kung gusto mong habaan. Medyo naliliitan ka dito kasi natatanggal naman ito. Yan. Tapos magnetic din to. So wala kang paproblemahin kung mag-i-screw ka. So may kasama ka ng screw. Yan. Pilip. Next. Oh, kasama ka ng keychain. Okay. Giveaway siguro ng ROG sa'yo. Pero so, ito lang. Kasama yan sa binayaran mo. Okay. Mga cable tiles, ano, tayo mga school doon sa MOBO kung gusto mo pa nakukulang ito pa sa extension, yan yun. Right. Next. Again, yung mga tools again, extension again, conversion, kung gusto baka nagko-convert ka, yan, kailangan mo ng conversion. Yan, ano, yan. Mga importante yan, no, hindi naman lahat yan magagamit mo, depende na lang sa'yo. Okay, next. Okay, may kasama siyang, ano to? Mini DP. Ah, tawag pala doon sa isa kaya na, mini DP. Oh, mini display port ang tawag doon. So, yan, may type C rin. Yan. Kung nakukulangan ka pa doon sa MOBO sa likod, pwede mo itong ilagay, libre lang. Yan. So, yan, kung gusto mo siyang ilagay lang. Okay? Mini DP pala ang tawag doon, no? Mini display port. Ang tawag yung kanina. Next. Wow. Yun. Hindi to memory card. Ah. Hindi to memory card. Hindi kasama yung memory card. Ano to? Tawag ito. Yung para siya ano, ano to? SSD siya na pwede mo dito install lahat yung mga programs mo. Yun nga lang. Hindi pa kasama dito yung SSD. Na bibilhin mo. Depende kasi kung ilang gig ang gusto mo. So, hindi kasama yon. So, bubuksan natin para makita nyo, no? Okay, nasaan na yung screwdriver ng binigay ng ROG? Okay, screw. Nasaan ka na? Nawala ng screw. Pilip, screw, pilip, pilip. Okay, para makita nyo lang. Okay, no? So, tatlo yan. I-screwhan mo yan dito. Screw natin. Oh, careful kayo sa mga screw guys. Ah. Kasi sabi ko nga sa inyo, mahalaga yan. Kahit ganyan-ganyan lang yan. Huwag nyo mamaliitin yan. Ha? Huwag nyo mamaliitin. Pag minaliit nyo yan at nawala yan, kamote tayo. Yan. Okay. So, ikot natin. Pakita ko lang sa inyo kung ano ibig sabihin nito. Okay. Right. Ayan yun.
sabi ko sa inyo, ay, balik, ay, totoo, yan, oh. Yan yung saksaka ng SSD. Ayun, kung hindi pa rin naiintindihan yung SSD, sabi ko, yun na. Yung baka sabi, ang iniisip niyo yung SSD na malaki, hindi yun, ha, ito. Wait lang, hanap tayo ng sample. Alright. Ang sample niyan, ito, W Green, ayan, no? SSD drive. Okay, yung disk-weight SSD, ha, hindi yung malaki, hindi yung normal, ha. Baka iniisip niyo yung SSD dalawa, ito eh. Okay, iba din to. SSD, no? Iba din to. So, yan. Papakita ko sa inyo yung diferensya na ng dalawa, no? Although, pare sa lang yung SD. Alam mo naman, maraming RK. Palitan ng paliit ngayon. Yan, okay. So, yan. Hindi kasama to sa audio, guys, ha? Yan, sound pole ko lang yan. Yan. Okay, so, ito yung SSD, no? Yung solid state drive. Wow! Yan. Kita ba? Hindi yan yung nilalagay, ha? Dito sa extra na to. Dito yan. Ito yung nilalagay dyan. Ito. Yung pinakamaliit. Alright. So, yan. So, yan. Kakabit mo lang siya dito yan. Depende pa din kung anong brand ang bibilihin mo. Bahala ka. So, yan. Yan. Kakabit dyan dito, guys. Yan. Tapos, iscrew mo yan. May maliit na iscrew dyan. Yan na yun. Tapos, balik mo. Pwede tas ilagay mo doon sa mobo mo. Yan yun. Okay? So, tanggalin mo na natin kasi hindi ko pa naman gagamitin. Okay, balik natin. Tignahin ko lang muna to. Palitan ko lang muna. Lahat na, yan. Balik ko lang ito dati. At least may idea na kayo. Okay. Pang laptop ko to eh. Kasi hindi ko pa nagamit. Next. Ayan, okay. Pa-iskuhan ako. Iskuru, iskuru. Maganda yung binigay ng iskuru ng ROG, no? Hindi ka na maghihirap na mag-iskuru sa binigay nila. Kasi, dahil ano, mabilis siyang iikot, no? Meron siyang, pwede siya iikot dito. Baka mo lang dito. Kasi ikot-ikot mo lang siya. So, hindi siya ganun kahirap, no? Unlike sa mga traditional na screw, buong screw iikot mo. May ito, may handle. So, yeah. So, hindi siya masyadong hirap. Alright! So, yan. Kita mo na lahat. O, meron pa ba tayong nakalimutan? So, yan. Yan. So, wala. Wala na. So, yan. So, ngayon, ito yung sasabi ko sa inyo, guys. No? Babalik natin muna dito. No? Okay. Okay. Yan, oh. Yan. So, ito, yung ginagamit dito para dito, yan. Kung magkakamaling, ilagay dito yan. Hindi magkakasya yan. So, dito yan, no? So, yan. Kaya, special yan siya dyan para maintindihan mo. Yan. So, alright. Okay. O, yan yun. Click! Yan. Tapos, pwede na. Okay. Kung gusto mo naman yan, subukan natin kung gumagana, no? Papakita lang natin. Pero, guys, no? Masira. Pero, susubukan lang din natin, no? Wait lang. Subukan natin kung gumagana ba. Okay. Gagamitin natin yung isang video ko na pinicture natin to, no? Yan, yung ROG Tor 1000 Platinum. So, lahat yung nanood doon, yan, mapapanood nyo na dito kung paano natin iilaw to. Okay? Wait, check natin. Skinsin natin na to.
natin. Careful po. Tandahan lang. Kasi baka mamaya masira. Patay tayo. Hindi natin nagagamit. Masira na agad. So yan. Sabi ko lang muna ito. At least hindi tayo bulo. Malinis na. Karatis, makita natin ang center mismo. Okay. Tapos yung ating okay, sa mabibig nilagay yan para makita nyo lalo. Mabibitin sa video natin. Okay, so bago natin ikabit dyan, guys. Okay, kailangan natin yung 24 pin. No, nagaling din doon sa ROG Tour natin. So yan, 24 pin. Pasok natin dito. Okay, no, make sure nakasya half-fit. Yan, dapat mag-click yung ano. Kung hindi, patay tayo. Okay, so yung kabila naman, doon ipasok mo dito. No, itinuro ko doon sa kabilang video ko. So yan. Pasok mo. Okay, clip. Nag-click na. So yan. So kabila naman, katabi nito. Yan, kailangan din ng power. Okay, next. No? Yan, hindi. Yan. Lagyan din ng power din yung isa para sigurado na gumagana. So PCI, yan. Pwede rin naman yan dito. Okay. So pakit natin. Ah guys, kaya pala, pag nagkakabit nito ha, may technique yan, ha? Okay, nakita nyo yan? Yan, kung may ma-encounter kayo ng ganito, yan ang proper niya, ha? Baka pasok kayo ng pasok. Okay, baka pasok kayo ng pasok, tapos wala. Nakita mo yung parang mayroong nakaharang. Meaning, ito dapat yung mauuna, ipasok. Bago itong malaki. Para mag-lock siya. Kasi pag baliktad yan, nakaangat yan. Yung tataka ka kung ano nangyayari. So, okay, game na. Pasok natin. Ay, parang hirap. Wait lang guys, hanap na lang tayo nang hindi naputol. Tapos nabilis tayo. Okay, wait lang po, wait lang. Hinanap ko na talaga yung mismo sa kanya. Yung pang CPU. Para mabilis. Okay. Now again. Ayun. Parehas lang din yan. Ayan. Okay. Sa pasok na. Okay. Ayan. So, mabilis kasi. Okay. Next. Ito naman. CPU ulit ha. Tandaan nyo. CPU. Clip. So ngayon ito ilalagay mo ngayon sa doon sa power supply mo. Okay, CPU guys ha, yan yun. So baliktad din natin. Okay. Alright, so power cable. Yan, titingnan natin kung gumagana. Okay. Ah, wait lang. Dalawa pala yun.
Okay, so kasi hindi ko napansin yung isa yan. Tabi lang din. Okay, tabi natin. So alright, sasaksak na natin, no? Okay. Careful lang. So sa hindi na panood ng video ko doon sa ano, panoorin niyo yung Auditor. Okay, kung na-upload ko na. Alright, so yan. Ready na? Are you ready, guys? Okay. So yan, nasaksak na natin. On na natin, no? Tapos ito yung may push start button. Ayun! Nakita mo na. Yan. So yan. Basta din ng konti para makita nyo lalo. Okay, yun. Okay. Yan yun. Yan. Yung sinasabi ko sa inyo sa last video ko, no, yung video ko dyan sa ROG na Tor 1000, yung nakikita mo yung wattage, so may ilaw din yan. Ayan. Okay, so yan, so yan, oh, kita mo na may ilaw yan, so may ilaw din dito. Ayan, nagpapalit-palit ng kulay yan. Pwede mo siyang kontrolin yan based on controller doon sa sinabi ko kayo ng software. Ayan. Okay. Kita mo na? Yan yung guys, no? So, yan. Yun na yung ating MOBO motherboard, no? Maximus number 7 ng ROG Extreme, ha? Marami kasing kamukha nito. So, tandaan nyo yung mga pangalan ng MOBO na yan. Alright, guys. Thank you, ano? For watching again. Okay? Susunod ko na video, no? Pag dumating na lahat yung parts ko, panoorin nyo lahat yun sana. Kasi lahat yun kakabit ko na, no? So, makikita nyo yung setup natin na maganda. So, at least may idea kayo kung ano yung mga dapat gawin. Yan. Oh, alright. So, ito pala guys, no? Yung ano nito. At ito yung processor nito. Mga ginagamit dyan ay more on Intel, no? Hindi kasi mag-fit dyan yung mga Ryzen, eh. Yung Ryzen, kung anong Ryzen man yun. So, mga AMD. Hindi rin, ano, hindi rin pwede. Just a moment. Alright. Just a moment. Okay. I found this on the web for Hey Siri who is in the finals. Check it out. Ano nangyari kay Siri? Okay, yun. Sorry sa Siri. Si Siri. Okay, yan na. Okay. Kung gusto mo itong video na to, yan. Highlight naman. And comment ka kung may mga question ka. Sasagutin natin yan. Hanggat kaya kong sagutin pag hindi ako busy. Alright guys, thank you for watching. Goodbye. See you on the next video. Bye.